Hindi mo na ako kilala. Lyra sigaw ng isang boses na malalim lasing at nanginginig. Nakatayo sa gitna ng maliit na bahay si Arturo, hawak-hawak ang baso ng alak habang tinuturo ang anak na nanginginig sa sulok. Ang amoy ng sigarilyo at pawis ay parang usok na bumabalot sa dingding na yari sa kahoy. Pahuwag naman po. Wala na tayong utang sa kanila, di ba? Baka may ibang paraan pa, halos pabulong. Ngunit puno ng takot ang boses ni Lyra. Nakasapo ang mga palad niya sa harap ng dibdib na parang may depensang di nakikita. Walang ibang paraan, singhal ng lalaki. Pinag-aral kita, pinakain, pinatira rito, tapos ngayon hindi mo kaya tutulong. Isang beses lang, Lyra. Isa lang. Hinampas niya ang bote sa mesa at nagtilapon ang mga bubog sa sahig. Napasinghap si Lyra, naglakad pa atras, ramdam ang malamig na sahig sa talampakan. Kung ganyan sana, hindi mo na lang ako pinalaki, mahina, ngunit matigas niyang sabi at tumulo ang unang luha. Sana kasama na lang ako ni Mama noon. Mabilis na dumapo ang palad ni Arturo sa pisngi niya. Huwag mo akong ikumpara sa patay mong ina. Ang boses nito ay parang kulog sa loob ng munting bahay. Tumagilid ang ulo ni Lyra sa lakas ng tama, ngunit hindi siya umiyak ulit. Sa halip, marahan niyang pinahid ang dugo sa gilid ng labi. Hindi mo ako mabibili. Pamariin niyang sabi. Hindi ako utang na bayad. Makikita natin kung hanggang saan ang tapang mo. Malamig na tugon ng lalaki bago lumabas ng bahay, nagmumurang parang wala nang natitirang kaluluwa. Naiwan si Lyra sa gitna ng katahimikan. Tumagaktak ang ulan sa bubong, kasabay ng pabilis na tibok ng puso niya. Alam niyang oras na. Kinuha niya ang lumang bag, inilagay ang birth certificate, ilang damit, ID at pera, kung anuman ang naipon niya sa mga taong nagmakaawa siya sa mga tindera at karinderya para makapagtrabaho kahit saglit. Nang mabuksan niya ang pinto, sinalubong siya ng amoy ng lupa at ulan. Huwag kang magtagumpay sa plano mo, bulong niya mahina ngunit puno ng apoy. Tumakbo siya palabas ni hindi man lang nagbalik tanaw. Hindi na iyon tahanan, isa na iyong bilangguan. Sumakay siya ng tricycle sa kanto, basang-basa, nanginginig, bitbit ang lahat ng takot at tapang na mayroon siya. Ngunit bago pa man niya maibuka ang bibig para sabihin ang pupuntahan, isang itim na van ang huminto sa harap nila. 3 lalaki ang bumaba, nakabonet, walang salita. Nagtaka ang driver, ngunit bago pa ito makagalaw, hinablot na ng isa si Lyra. Hoy, sino kayo? Hindi na niya natapos ang salita. May panyo sa ilong niya. Amoy chemical. Nakipagbuno siya, pilit na pinipigilan ang hinga, ngunit unti-unting dumidilim ang paningin. Ang huling bagay na nakita niya ay ang ulan na bumubuhos, parang mga matang umiiyak para sa kanya. Pagdilat niya, malamig na liwanag ang bumungad. Puti ang kisame mataas at sa gilid ay may kurtinang kulay ginto. Ang amoy ng mamahaling pabango at kahoy ay malayong malayo sa amoy ng bahay nila. Nasa kama siya, may puting kumot na malambot na parang ulap. Napabalikwas siya, tumingin sa paligid, naghahanap ng pinto. Gising ka na pala, iha, isang tinig ng babae ang sumabat mula sa may pinto. Isang matandang babae, nakaputing uniforme, may mabait ngunit pagod na mga mata. Ako si Mila. Dito ka muna, huwag kang matakot. Nasaan ako? Sino kayo, tanong ni Lyra, nanginginig. Lumapit si Mila. Mabagal, maingat. Parang natatakot ring masaktan siya. Hindi mo alam, mahinang sabi ng matanda. Binenta ka ng ama mo, iha. May kumuha sa'yo, may nagbayad. Parang biglang huminto ang oras. Ang dibdib ni Lyra ay parang piniga ng malamig na kamay. Binenta.
Hindi ipinagkatiwala, hindi iniligtas binenta. Hindi totoo yan. Pabulong niyang sabi, nanginginig ang boses. Pasensya na mahinang tugon ni Mila. Pero ligtas ka rito. Huwag kang mag-alala, hindi ka namin sasaktan. Ang may-ari ng bahay ay mabait sa paraan niya. Sa paraan niya, halos pabulong na ulit ni Lyra sabay titig sa salamin na nasa harapan ng kama. Ang sariling mukha niya, maputla, may bakas pa ng takot at galit. Hindi ako pag-aari ng kahit sino, mahinang sambit niya, halos wala ng boses, kahit pa ng taong nagbayad para sa akin. Sa labas sa lilim ng bulwagan, isang lalaki ang nakaupo sa sofa. Suot nito ang itim na suit, hawak ang baso ng alak. Sa bawat pag-inom, lumalalim ang tingin niya sa larawan ng babaeng nasa monitor sa harap niya. Si Lyra natutulog sa kama. Don't let her get hurt. Malamig niyang utos sa lalaki sa kabilang linya. No bruise, no mark. She's mine now. Ngunit habang binibitawan niya ang mga salitang iyon, hindi niya alam kung sino talaga ang sinusubukan niyang kumbinsihin, ang mga tauhan niya o ang sarili niyang hindi na marunong magmahal. Ang unang liwanag ng umaga ay pumasok sa bintanang salamin, hinahaplos ang mukha ni Lyra. Nanatili siyang nakahiga, nakatitig sa kisame na tila walang laman, habang ang mga alaala ng kagabi ay unti-unting sumisingit sa kanyang isip, ang amoy ng kemikal, ang malamig na kamay at ang boses ng matandang babae. Gising ka na pala, iha. Halika na't kumain ka muna. Boses ni Mila mahinahon, ngunit may bigat ng pag-aalala. Dinala niya ang tray na may tinapay at mainit na tsokolate. Anong lugar ito? Tanong ni Lyra. Wala pa rin sa boses niya ang tiwala. Parang bawat salita ay may kasamang pangamba. Ito ang bahay ni Senyor Rion, sagot ni Mila habang inilalapag ang tray. Wala kang dapat ikatakot. Basta sumunod ka lang sa mga tagubilin. Rion, mahinang ulit ni Lyra. Parang isang salitang may bigat, malamig at hindi dapat banggitin ng basta-basta. Pagkatapos kumain, lumabas siya ng kwarto. Malawak ang pasilyo, marmol ang sahig, at sa bawat hakbang ay maririnig ang kaunting alingaw-ngaw ng sariling takot. Sa dulo nakita niya ang isang malaking pinto. Itim, may ukit ng mga bulaklak na tila nagtatago ng lihim. Dahan-dahan niya itong binuksan. Nasa loob ang isang lalaking nakaupo sa harap ng piano. Suot nito ang puting kamisa at sa liwanag ng bintana ay tila may aninong naglalaro sa paligid niya. Nang maramdaman ng lalaki ang presensya niya, tumigil ito sa pagtugtog. Wala ka sa kwarto mo. Ang boses niya'y mababa, parang musika, ngunit may banta. Ay, gusto ko lang sanang lumabas, sagot ni Lyra, halos hindi marinig. Tumayo ang lalaki at lumapit. Mula sa malayo pa lamang ramdam na niya ang amoy ng alak at mamahaling pabango. Ang bawat hakbang nito ay mabagal, ngunit tiyak, parang alam niyang hindi siya tatakbo. Huwag kang matakot, sabi nito, ngunit ang tono ay kabaligtaran. Wala akong balak saktan ka. Bakit ako narito? Diretsong tanong ni Lyra. Tinanong mo na yan. At sasagutin ko lang ulit, dahil sa utang ng iyong ama. Malinaw, malamig, parang walang pakiramdam. Ngayon ikaw ang kabayaran. Napalunok si Lyra. Kung pera ang kailangan mo, magtatrabaho ako. Isang mahinang tawa ang pumutol sa kanya. Hindi ko kailangan ng pera. Iba ang utang na kailangang bayaran. Napatigil siya. Hindi niya alam kung takot o galit ang dapat maramdaman. Kung ganon, anong gusto mo sa akin? Katotohanan, sagot nito. At kapayapaan. Hindi niya maintindihan. Parang may ibang laman ang bawat salita ng lalaki, may sugat, may tinatagong sakit. Tumalikod ito, bumalik sa piano, at nagsimulang tumugtog muli. Ang awitin ay malungkot, tila kwento ng taong matagal nang nagkasala at ayaw nang magpaliwanag. Lumipas ang mga araw. Hindi siya ginapos, ngunit bawat pintuan ay may bantay. Pinapakain siya, pinapahinga,
ngunit hindi pinapalabas. Parang ginto sa hawla, makintab ngunit bihag. Si Mila lamang ang tanging kasama niyang nakakausap. Tahimik siya, pero mabuting tao, sabi nito minsan habang naglalaba. May mga sugat lang na ayaw nang buksan. Sugat, tanong ni Lyra. Anong klasing sugat? Yung hindi nakikita, sagot ng matanda sabay buntong hininga. Yung binabawi ng gabi, kahit anong liwanag ng umaga. Kinagabihan, hindi siya makatulog. Lumabas siya ng kwarto at bumaba sa hagdan. Sa sala, nakita niyang nakaupo si Rion sa harap ng fireplace, hawak ang isang lumang larawan. May bahagyang ngiti sa labi nito, ngiting may pait. Bakit ka gising, tanong nito nang mapansin siya. Hindi ako makatulog, sagot ni Lyra. Parang may kung anong bumabagabag. Takot, tanong ng lalaki. Hindi, kuryosidad. Tumayo si Rion, lumapit sa kanya at inilapit ang larawan. Isang babae, maputi, mahinhin ang ngiti, kahawig ni Lyra. Siya ang dahilan kung bakit ka narito, sabi niya. Sino siya? Ang taong hindi ko nailigtas. Hindi alam ni Lyra kung ano ang mararamdaman. Sa sandaling iyon, nakita niya sa mga mata ni Rion, hindi ang isang halimaw, kundi isang taong pinaparusahan ng sarili niyang alaala. Bakit ako, tanong niya, halos pabulong. Dahil ikaw ang larawan niya sa panaginip ko, sagot nito sabay iwas ng tingin. At kung hindi kita mailalapit sa akin, baka tuluyan akong mabaliw. Naiwan siyang nakatayo, hindi alam kung maiinis o maaawa. Ang lalaking ito ang nagsabing siya'y pag-aari ay tila mas bihag ng sariling nakaraan kaysa sino mang nakakulong sa mga pader na ito. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Lyra hindi lang ang takot, kundi ang kakaibang pagnanais na maunawaan kung ano ang bumubuhay sa halimaw na nakikita ng lahat, ngunit patay na matagal na sa loob. Umuulan ng gabing iyon, malamig, tahimik, at tila bawat patak ng ulan ay kasabay ng tibok ng pusong hindi mapakali. Nakaupo si Lyra sa gilid ng kama, nakatitig sa bintanang pinapatakpan ng kurtina. Ilang araw na rin siyang nakakulong sa loob ng mansyon, ngunit ngayong gabi iba ang pakiramdam niya. Parang may bulong na tinatawag siya sa labas. Wala si Rion mula pa kaninang hapon. Sinabi ni Mila na may pinuntahan daw ito trabaho, ngunit alam ni Lyra na hindi iyon ordinaryong trabaho. Mula nang marinig niya ang mga lalaking armado sa labas at mga aninong nag-uusap sa telepono ni Rion, alam na niyang may mundong mas madilim pa sa nakikita niya. Tumayo siya. Dahan-dahang binuksan ang aparador, kinuha ang maliit na bag na tinago niya. Hindi ako mamamatay sa hawla, mahina niyang bulong bago naglakad palabas ng kwarto. Binuksan niya ang pinto, luminga. Walang bantay. Tahimik ang buong mansyon, tanging tunog ng ulan ang maririnig. Nang makalabas siya, ang lamig ng hangin ay parang mga daliring humahawak sa balat niya. Mabilis siyang tumakbo sa likod ng bakod kung saan nakita niya minsan si Mila noong nakaraan. May maliit na lagusan doon, halos hindi mapapansin kung hindi mo alam. Sinubukan niyang ipitin ang katawan niya sa makitid na espasyo at nang makalusot siya, napasinghap ng malalim. Kalayaan. Ngunit bago pa siya makalayo, may dumating na sasakyan mula sa dulo ng daan. Ang mga ilaw nito ay tumama sa kanya at sa gitna ng ulan nakita niya ang siluwetang pamilyar, si Rion. Basang-basa ito, nakatayo sa gitna ng ulan, hawak ang baril sa kamay, ngunit nakatingin lang sa kanya. Bakit ka aalis, tanong nito malamig, ngunit may halong sakit. Dahil hindi ako alipin, sagot ni Lyra, pinipigil ang luha. Hindi mo ako pag-aari, Rion. Tahimik siya ng ilang sandali. Ang ulan ay parang pumapatak sa pagitan nila, hinahati ang dalawang pusong parehong sugatan. Hindi kita ikinulong para pahirapan, mahina niyang sabi. Ginawa ko yon para protektahan ka.
Protektahan ako. Mula kanino sa'yo balik ni Lyra. Hindi mo ako kayang protektahan kung ikaw mismo ang takot mong harapin. Hindi siya sumagot. Sa halip lumapit siya mabagal, parang natatakot na baka tuluyang tumakbo ang babae. Hindi mo alam kung anong mga taong nasa labas, Lyra. May mga mata na nakatingin sa akin at ngayon pati sa'yo. Hindi ako mananatili sa takot mo, sabi niya tinatag ang sarili. Kung mamamatay ako sa labas yon, ay dahil pinili kong mabuhay ng totoo, hindi bilang anino mo. Sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata, galit sa isa pakiusap sa kabila. At bago pa makasagot si Ryan, tumakbo na si Lyra. Lyra, sigaw niya, ngunit nalunod iyon ng kulog. 3 oras na siyang naglalakad sa ilalim ng ulan. Basang-basa, nanginginig, ngunit buo ang loob. Hanggang sa may marinig siyang ingay sa likuran. Mga paa. Maraming paa. Lumilingon siya, ngunit huli na may 2 lalaking nakasuot ng itim na jacket na humarang sa kanya. Miss, ang lamig nyo. Baka gusto nyong sumama sa amin, ngisi ng isa habang hinahawakan ang braso niya. Bitawan mo ako, sigaw niya, pilit kumakawala. Ngunit masyado silang malakas. Isa sa kanila ay hinablot ang buhok niya at bago pa siya makasigaw ulit, may malakas na busina ang umalingaw-ngaw. Isang kotse ang huminto at bumaba si Ryan, basang-basa, galit ang mga mata, hawak pa rin ang baril. Bitawan niyo siya, sigaw niya sabay tutok sa 2 lalaki. Sir, hindi niyo alam kung sino ang isang putok. Isang lalaki ang bumagsak. Ang isa ay tumakbo, ngunit nahuli rin. Nang matapos ang lahat, tahimik lang si Lyra, nanginginig, habang ang ulan ay bumabagsak pa rin. Lumapit si Rion, marahang hinawakan ang pisngi niya. Sinabi ko na sa'yo, delikado sa labas. Hindi niya alam kung dapat ba siyang magpasalamat o magalit. Ngunit nang makita niya ang dugo sa braso ni Ryan, napasinghap siya. Nasugatan ka. Walang dapat ipag-alala, sagot nito, ngunit nang hihina na ang boses niya. Mas mahalagang ligtas ka. Napaluhod si Lyra, sa harap niya hinawakan ang sugatang kamay. Bakit mo ginagawa to? Bakit mo ako nililigtas kung ayaw mo rin akong palayain? Ngumiti si Rion, mapait. Dahil minsan, Lyra, ang mga taong takot mawalan sila, yung hindi marunong magpahinga kahit sugatan. Nang gabing iyon, dinala niya si Rion pabalik sa mansyon. Sa unang pagkakataon, hindi niya naramdaman ang hawla, nararamdaman lang niya ang bigat ng sugat sa lalaking dati kinatatakutan niya. Habang nililinis niya ang sugat nito, pareho silang tahimik. Bakit mo ako pinili, tanong ni Lyra, halos pabulong. Dahil ikaw lang ang tumingin sa akin nang walang takot, sagot ni Ryan. At yon ang pinakamapanganib sa lahat. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Lyra ang kakaibang tibok sa dibdib niya, isang tibok na hindi takot, hindi galit, kundi awa. At sa ilalim ng ulan sa loob ng mansyon ng mga lihim, nagsimulang tumubo ang isang bagay na mas mapanganib kaysa pagkabihag, pagmamahal. Tahimik ang gabi. Ang tanging maririnig ay ang banayad na pagtama ng ulan sa bintana at ang mahinang ugong ng hangin na parang bulong ng mga lihim. Nakahiga si Ryan sa kama, nakapiring ang mata ngunit gising ang isip. Sa kabilang gilid ng silid, nakaupo si Lyra, pinagmamasdan ang bawat paghinga niya. Halos 2 linggo na mula ng gabing niligtas siya nito at simula noon, tila nagbago ang ihip ng hangin sa pagitan nila. Hindi na niya siya tinuturing bilang pag-aari. Hindi na siya binabantayan. Ngunit sa bawat titig ni Lyra, alam niyang hindi pa rin siya malaya. Hindi sa mga pader ng mansyon, kundi sa puso niyang unti-unting nahuhulog sa lalaking minsan niyang kinamuhian. Hindi ka pa rin natutulog, sabi ni Ryan. Hindi iminulat ang mga mata. Paano ako makakatulog kung ikaw mismo ang hindi nagpapahinga? Ngumiti siya, mapait. Hindi sanay ang katawan ko sa kapayapaan. Masyado itong tahimik.
Tumayo si Lyra, lumapit marahang inalis ang bandage sa braso niya. Wala nang dugo. Gagaling na. Hindi lahat ng sugat nagagamot ng panahon, sagot niya, malamig, ngunit may pahiwatig ng pagod. Hindi mo kailangang parusahan ang sarili mo habang buhay, bulong ni Lyra. Hindi mo kasalanan kung hindi mo nailigtas ang babaeng nasa larawan. Bigla siyang napatingin, mariing tinapunan ng tingin si Lyra, ngunit wala roon ang galit, takot lang. Paano mo nalaman yon? Sinabi sa akin ni Mila. At nakita ko ang larawan sa mesa mo. Lumayo siya, nanginginig ang boses. Hindi mo dapat. Dahil ba ayaw mong maalala? O dahil natatakot ka na? Baka kaya kong mahalin ang taong hindi mo mapatawad. Tahimik. Bumigat ang hangin. Sa bawat segundo ng katahimikan, para silang dalawang kaluluwang nagtataguan sa loob ng parehong sugat. Lumapit si Rion, inilapit ang mukha sa kanya. Hindi mo alam kung anong klaseng tao ako, Lyra. Alam ko. Ikaw yung lalaking natutong mamatay habang buhay pa. Napalunok siya. Tumalikod si Rion, tumungo sa bintana. Ang babaeng yon ang nasa larawan, si Althea. Siya ang dahilan kung bakit ako naging ganito. Niligtas ko siya noon mula sa mga taong gusto siyang patayin. Pero ako rin ang dahilan kung bakit siya nawala. Sinunod niya ako sa isang misyon. Isa lang ang utos ko sa kanya. Huwag kang babalik. Pero bumalik siya. At isang bala ang tumapos sa kanya, hindi para sa sarili niya kundi para sa akin. Kung ganon, sabi ni Lyra, halos hindi marinig, bakit mo ako kinulong? Dahil kamukha ko siya, hindi. Dahil ayokong mangyari ulit. Lumapit siya, marahang hinawakan ang kamay ni Lyra. Ayokong mawala ka. Ngunit hindi na siya tulad ng dati. Ang dating batang takot ay ngayon may lakas na sa loob. Hindi mo ako kailangang iligtas, Rion, sagot niya. Kaya kong lumaban para sa sarili ko. Pero kung pipiliin mong harapin ang nakaraan, hindi ako aalis. Hindi bilang bihag mo, kundi bilang taong tatayo sa tabi mo. At sa unang pagkakataon, bumagsak ang mga pader sa paligid ni Rion. Ang lalaking laging tahimik, laging matatag, ay unti-unting bumigay. Napayuko siya, pinigilan ang luha, ngunit naramdaman ni Lyra ang panginginig ng kamay nito. Dahan-dahan niyang niyakap si Rion, marahan, parang hindi katawan, kundi kaluluwa ang pinahihinga niya. Hindi mo kasalanan ang lahat, bulong niya. At kung gusto mong mabuhay ulit, kailangan mong patawarin ang sarili mo. Lumipas ang mga araw at sa bawat umaga unti-unting nagbago ang lahat. Si Rion na dati ay sanay sa dilim ay nagsimulang lumabas ng mansyon kasama siya. Tinuruan siya ni Lyra kung paano tumawa muli. At sa mga ngiti nilang iyon, parang natutong huminga ang mga pader na matagal nang tahimik. Isang gabi habang magkasabay silang naglalakad sa hardin, sinabi ni Lyra, "Alam mo, hindi ko akalain na ang bahay na ito na dati kong kinatatakutan ay magiging tahanan." Tumingin si Rion sa kanya. Hindi bahay ang nagbibigay ng ginhawa. Tao. Ngumiti si Lyra, ngunit bago pa siya makasagot, may pumutok na baril sa malayo. Pareho silang napatigil. Isang tauhan ang tumakbo papalapit. "Sir, may mga armadong tao sa labas ng gate." Agad siyang hinila ni Rion sa loob. "Manatili ka rito. Huwag kang lalabas." "Hindi ako aalis," tugon ni Lyra matigas. "Hindi na ako yung babaeng tatakbo." Ngumiti si Rion mapait. "At hindi na rin ako yung lalaking magtatago." Sa unang pagkakataon, pareho nilang hinarap ang dilim, hindi bilang bihag at tagapagligtas, kundi bilang dalawang taong handang ipagtanggol ang isa't isa. Habang ang unang bala ay muling sumabog sa hangin, alam ni Lyra ito na ang sandaling magpapalaya sa kanila hindi sa mga pader ng mansyon, kundi sa mga aninong matagal nang nakatago sa kanilang puso. Mabigat ang hangin matapos ang gabing iyon. Ang putok ng baril ay matagal nang tumigil,
pero ang alingaw-ngaw nito ay parang hindi pa rin umaalis sa dingding ng mansyon. Sa bawat sulok amoy pulbura at dugo, ngunit sa gitna ng kaguluhan ay naroon si Lyra, nakaluhod, hawak ang kamay ni Rion na sugatan, nanginginig ngunit buhay. Ryan, huwag kang pipikit. Naririnig mo ako, halos hindi makalabas sa bibig ang mga salita niya habang pinipisil ang kamay nito. Mahinang ngumiti si Rion, baka sa mukha ang pagod. Tama ka, hindi na ako tatago. Tumahimik ka na lang. Dumarating na ang tulong, sagot ni Lyra, pinipigilang pumatak ang mga luha. Lyra, huwag ka nang magsalita, Rion. Kung sakaling hindi na ako magising, tandaan mo, hindi mo kailangan sabihin, putol ni Lyra, sabay ilapat ng daliri niya sa labi ng lalaki. Dahil alam ko na, nanginginig pa rin ang boses niya, ngunit sa gitna ng takot ay may kakaibang kapayapaan. Nang dumating ang mga tauhan at dinala si Rion sa ospital, hindi na siya lumayo. Sa loob ng ilang araw, siya ang nagbantay, siya ang naglinis ng sugat, siya ang nagdasal tuwing madaling araw. Isang umagang malamig dumilat si Rion. Napangiti si Lyra, halos hindi makapaniwala. Akala ko, iiwan mo na ako, sabi niya mahinahon. Hindi ako aalis hanggat hindi mo ako pinapalayas, sagot ni Rion paos ngunit may ngiti. Tumawa si Lyra at sa unang pagkakataon ang halakhak na iyon ay hindi na puno ng takot, puno ng buhay. Pagkalipas ng ilang buwan, iniwan nila ang lumang mansyon. Ibinenta ito ni Rion at nagtayo ng isang maliit na bahay malapit sa dagat, malayo sa ingay at sa mga aninong dati nilang pinagtataguan. Doon nagsimula ang bagong kabanata. Araw-araw si Lyra ay tumutulong sa mga kabataang babae, mga kagaya niya noon, inalipin ng kahirapan at banta ng takot. Sa maliit na bahay na itinayo nila, tinuruan niya silang magbasa, magsulat at manindigan para sa sarili. Tinawag nila itong Bahay Althea bilang paggunita sa babaeng minsan ay naging dahilan ng lahat. Si Rion naman ay tahimik na nagtatrabaho sa karinderyang itinayo nila. Wala na ang mga baril, wala na ang mga maskara, ang natira na lang ay mga kamay na marunong ngumiti sa bawat tupi ng palad. Isang hapon habang papalubog ang araw, nakaupo silang dalawa sa buhangin. Ang dagat ay kalmado, kulay ginto ang langit. Naalala mo pa ba ang unang beses na nagtagpo tayo, tanong ni Lyra, nakatingin sa alon. Paano ko makakalimutan, sagot ni Rion sabay tawa. Puno ka ng galit at luha. Akala ko sisigaw ka ng tulong, pero ang ginawa mo, sinuntok mo ako. Natawa siya. Siguro kasi alam kong ikaw din kailangan ng tulong. Siguro nga, sabi ni Rion. At ngayon ikaw pa rin ang dahilan kung bakit ako buhay. Tahimik silang pareho ng ilang sandali. Ang hangin ay malamig ngunit hindi na nakakatakot. Sa halip ito ay parang yakap ng isang panibagong simula. Lyra, sabi ni Rion mahinahon ngunit seryoso, hindi ako marunong mangako. Pero gusto kong subukan. Kung papayag ka, gusto kong makasama ka habang natututo akong maging karapat-dapat sa'yo. Ngumiti si Lyra. Hindi luha kundi liwanag ang bumalot sa mga mata niya. Hindi mo kailangang matutong maging karapat-dapat sa akin, Rion. Ang mahalaga, pareho tayong natutong mahalin ang sarili bago magmahal ng iba. At sa ilalim ng papalubog na araw, hinawakan ni Rion ang kamay ni Lyra. Walang engranding musika, walang kasal, walang mga saksi. Tanging dalawang pusong minsang sinakal ng dilim ngayon ay magkasamang humihinga sa liwanag. Ang hangin ay dinala ang mga huling salita ni Lyra, mahina ngunit malinaw. Hindi ako pag-aari ni numan, hindi rin ako maililigtas ng kahit sino. Pero sa piling mo, natutunan kong ang tunay na kalayaan ay yung kayang magmahal kahit wala ng takot. At nang dumilim ang paligid, hindi na iyon katapusan. Isa na iyong bagong umaga. Ang kwento nila ng babae at lalaking pinagbuklod ng sakit,
at ginamot ng pag-ibig ay patuloy na isinasalaysay sa bawat alon sa bawat araw na sumisikat at sa bawat pusong natutong maniwalang may pag-asa sa dulo ng dilim.